Pre-open. Paparin lang. Sa ito ba na babae mo? Ate ka na yung dyan, right? Pero sa doon, okay?
bukas.
sa one play lang na kami nakuha ako. Tapos ang gawin ko. Ang bakal nila,
Open sa call.
Oh, ito. Ang pangalan. Yes, ano mo? Ano, dahil mo ito kung ito. Oh,
para magpaano din ito ng price. Dan lah. Mana ada yang dia kompleks dan
Paano, ano? Maria. Walang nasisisi. Walang nasisisi. Kira? Walang nasisisi. Right. Aral yan. Yun yan. So, ano? Mataas ka, ano? Nakakabit sa taas. Kung nakakabit sa taas. So, ready na yan. Sa taas. Kaya, nagkakaroon. Malapit na lang.
Daw mo, daw mo kung ano yung mata. Pwede ako matagal ko dahil eh. Wala mo, ginagawa. Ginagawa, ginagawa ko. Hindi naman, yun yung may parang sa akin yun. Banyak na bulat. Sa layout na. Kaya ano, yun. Hindi ka na nun. Open ng tabi. Hindi ka magulong ka. Ka. Gumi. Ano, kung nakakuha ka ko ito, mag-roll ka. Kaya, emergency light. Tawa na yun. Ano mo na ako dito?
Ha? Kahit hindi maate, ginawa. Sa balita mo, tidak pigulong sa tong ay ili mo man ili mo ayo ini picture ng mata. What naman ako? Ay, patay siya. Ano kayo sa din ba?
Guys,
straight. Tali sa gitara. Oh, straight. Ako, hindi ko sa gitara. Ay, bang sakit sa gitara. Like ko alam ko. Hindi, ay, Ah, straight mo. tingnan ko na rin. Kay Indita. Kay Indita. Strap ate. Strap. Strap. Strap ate. Strap. What? Ang ganda to. What's the next part? Siguro ko nga yung play ko ako. Yan yung discarding mail. Ito ang mga pizza ko na po. Nadawin. Sunto ka na. Mail. Mail. Dito ka na. Mail. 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 Sige na. Libro lang, pumunta ako. Ayos. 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 Mabay mo na kayo. Awin tawan. Ikaw ba yung demo tayo kayo mo. Kaya na, ako na yan ang gagawin. Mabay mo na kayo. Nakatira na ba? Ay, parang yung Bibita po ito na siguro doon yung mga kapit. Hindi na kami ko na dalawa. Ito yung ilaw na tapos kape nagagatas. Kailan ko may kape niya? Gatas ko lang ilaw. Kahit ako di ko uwi na tubig.
Yes, sir. Nagkadal swag mo. Okay? Sabi ko. Ito mo po yun. Dalawang pakit. Napili ka na mo, boy. Ano po yun?
Yan. Kanina kayo ng kulang ka lang. Pero okay. Okay, the number 2. Simpla ka lang. Sabay yung setup. Naula? Naula yun eh.
Pero may break. Oo, may break. Pero hindi. Yung light. Kung anong pwede. Ano ba na? Anong gamit mo ano? Yung blood light, blood na rin. Padot po ka, padot tribut na. Ay, kapayas lang sana kaso inigas ka dali yung pag-ipon. Marami lamang.
sa armado dito. Yan, yan. Wala, wala. Uy, baka pang speed eh. Uli, na parehas na sa ng design, ito nga pag-spin. Yung isa matuloy-tuloy na lang, gamit nila nakapangyarihan. O di, ano, bloodline level 3, yun ang level 4. Parang sila O, kung di ikaw, madali na hindi ma-equip ka. ayun na ako pati eh. Problema, sarap mo sa nandiyan ang mga ano. Siya, for open, mga tanda. Gamit ako sa ano, hindi ako sa ano. So, may bagong code name. Hindi ko muna po Ay, puta, sigurado na. Makira ka. At what? Hindi na. Bali ba na ako? Bakit ko na? Wala nga, kuya, piso. Ayun ito kape ko. Ano labo? Kape mo. Bulat akong gunting. May gunting ka yan. What is the one? Oh my goodness. Nakatarong ka? Pahinga ka?
Medyo hindi mabuti yung gagamit para malaman yung effective. Ay, ako po ito, hindi mabuti dati. Gumamit ka ng kasama ng mga solution. Kaya po ako yan. Parang
Pinaro ko ba sila? Basta na, huwag mo yung Level 4. Buyo. Albor lang ha. Papapogi yan, JJ. Albor lang ha. Tang ilaw. Hindi ka nabibinig sumais na yung ka. Ay, wala po. Iyan mo talaga. Ang ina mo. Nakakapogi yan. Nakapitinig. Bakit? Isinulit. Sige. Huwag na lang din. Tangin. Pinamisay. Yay. Kasi kahit bang naalala mo, tingin nga sa akin, ang lindo sa iyo pa lang. Pakang sarap. Wow, talaga niya. Kaya ng mura ko pa. TikTok? Ako. Araw iba ka na Wait lang, try ko. Ay, wala. Ayun. Ay, puti ka. Wala ko na tingin yung yung content creator kong kasama.
Dai. Sa susunod, magpapakontent tayo din ha. Ito talaga Gusto nyo daw kasi, sabi ko kasi, gawa kami ng content, pero 5v5 sa, sa 5v5 sa Oslo. Tapos suntukan lang. Pero walang takbuhan, walang hilan. Suntukan lang talaga na rapat. Hello. Hello, Kasina. Ano yung may lalaki yung ano? Ano mga kamsi ni? Wala, Zay. Umalis ka sa amin ni Iba inaawit. Pre. Ayun yan. Anong lagong pangaran? Ano sa iyo? TLQ eh. Lagay mo TLQ pala, Facebook pala ang TLQ mo eh. TLQ mo na lang yun. Lagay mo TLQ. Ito, kung lalagay mo ito. Okay na. Thank you, party. Saka, TLQ ah. Kaya may sasali ako mamayang beginner ah. Dito ay si Pati. Uy! Kami ni! Si... Kala mo nakajapat ka na. Kala mo na yun. Complete inito, guys, below. Kala mo na yun. Kala mo nakajapat ka na pero di pa pala. Wait! Talaga pa. Ikaw, ba't nasa yung inventory? Ha? Inventory. Dito ba yung warehouse? Dito ba? Dito ba? Warehouse! What is this? Oh, shit. Sit na to. Okay na to. Oh, sheesh! I'm so handsome, bro. I can't believe this. Okay na. Bro, what? Wala tayo. Dahil may red amo kang nakita, Sai. Sai, may sinasabi tong kasama ko, Sai. Yung beginner. Kung single ka pa daw. Wala, hindi babagay sa isa-isa to. Ayaw nito nung mahina, gusto nito malakas. Diba, Sai? Uy, may 400 ako. Kaya nga iniwan kami ni Sai nung nakaraan kasi mahina kami. Uy, send it down diamond. Nakakapagpulisa eh. Where is the diamond here? Maybe diamond, Tapos bro. sa'yo, Sai. I want to spin diamond. Where? Sai, nagtatakbo ko sa'yo, hindi mo lang susuyo eh. Okay, send it down diamond, Ray. Spin ka diamond. Sai, Spin ka diamond. lang pa, kunti pa lang tayo kung puta nga. Dapat 6K. Okay.
Kailangan mo muna, mag-give. Dahil, itatampo ko, di mo man lang ako tuyuin, dahil itatampo ko. Wala ka, di marunong din sa'yo manuyo. Lahat isa, hindi marunong manuyo. Ano si Jerry? Lahat, hindi marunong manuyo. Dahil, ha? Lahat sa'yo, hindi ba? Walang alam sa panuyo. Ano ko na malutang? Pareho lang naman pala na. Yan yun na to. Gamit sa ano? Sa ano? Sa SMD. Sa parang Eh, ano to? Ako, pada ko lang ng ito, ma. Ano to sa kanya? Mayroon. Ang alip. CCTV na yun. Ano yung sa ano? Sa CCTV. Wala mo. Sheesh! Iwan mo ko sa iyo. Ang bigaw CCTV. Gago din. Bakit yun? Sa unang po, sa parang po, Nakikita rin. CCTV. Ano? Ano yun? Mga CCTV. Wala tayong sakyan tayo. Wala naman tayo. Ito. Meron pa. Kaya ganun, lagi na lang baril na Uy. ibigay nila. Kailangan mo sa laban. Sa akin. Gusto ko naman, ano sakyan. Yung ano, baril. Galang say, nagyan ako ng ano, balang kahit. Sa'yo, correct side, ayaw mo? Hindi, kay nga pa rin. Kay na lang. Love ko yan. Love ko yan say, kahit walang kami yan. Kahit kalaro ko lang yan. Love ko yan. Paano nga, hindi magano na eh. Isutok sa na. Say, sinasalo ko nga bala para kay say eh. Ito, ano to? Mga ako. Pakita na sa rifle na ano to. Yun. Ba't tao pag
pag nakaka-down, hindi mo ako sinasabihan ng ganyan. Anong oras na Oo, hindi? naglutot eh. Ano ba nandiyan pa? Bala ko yun. Sino mo siya nanikaw at rin? Ay, ano nang balang ko na? Ito sa akin, ito na lang gagawin ko pang rush mo, guys. Maganda naman pang rush rifle, di ba? Hindi, ilang beses na ako napapatay ng rifle, tinatalo yung akin na yung SMG. Anong oras na hindi? Ang SMG WSW mo is using, hanapin mo yung baril ng use. QC? Oo, hindi nga. Hindi ko naman eh. Saan ako pupunta? Kaya mo, oray ko, tangin na mo. Sila, iwan na natin. Sakay na ang pati. Hindi mo agad kinakaw. Wala. Ito, pagkawad mo nga, pagalit mo nga, ikaw sa ay napunta ko din mga. Ayun na guys, puputulin ko na yan. Diba ako? Puputulin ko yan talaga. Ay, putang ina. Hindi mago. Ato kayo sabi. Ayun, meron abo to. Ito sa'yo, parang ito. Sa'yo, marami pang ano to sa'yo. Lupos ba? Palis. Ayun na guys. Eh, totoong kalapan. Ito na. Ano, may kailangan ko eh. Mamatay ako dun. Lang, wait lang tayo. Talagang ko ba ito guys? Gago, sinunod na kayo. Paano maglabaw? Si, Si, ang sina po, shortel na kita. Ano pa? Tangina mo! Bakyo kayo, tangina nyo. Okay lang, daw naman dalawa kanila. Dalawa na lang sila. Kaya mo na yung par. Dalawa na lang yun. Tangina, pinatay ko na yung dalawa. Oo, gag yun ah. Eagle spray. Eh, kung par. Bukid sa ako, tayo na galing mo. Ano na eh? Ano na ako? Ikaw, di pa tapos. Ipon na lang kami. Sige, tapusin mo muna. Di pa naman eh. Sini. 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 Tama, Pilipinas yung gaya sa Roblox. Hindi, kabila sa baba niya. Isipin mo
lang ah. Baka. Sino nga pala yung shota mo, Sai? Sino nga yung shota mo? Yung shota mo, ano nga pangalan nun? Ito, sino? Parang ang daming shota ah. Ang ina mo, Sai ah. Yung shota mo, malamang. Gogo, sino daw? Ang daming shota ah. Alam mo bang nakalock sa akong ano? Habang naglalaro, nakalock sa akong shit. Na-escape ko kahit naglalaro. Wala may ginagawa. Mga kalaban. Ayun naman. Ayun parang, tawin na par. Graduate ko na, para sa second game na. Kanina pa kayo naglalaro, guys? Ha? First game? Oo, same tayo. Si Boy. Easy Boy. Kaya first sabi sa anak ko yun. Kaya,
Ayun mo nga yan para kay Kai. Yan, nila ko lang ay. Pero, nice one. 1-0. Santo out na. Off guard ba eh? Dahil ka sa bacon nila par. Dahil ka sa bacon Man nila. sabi. Sa bacon nila par. Dahil ka. Ah, 2-0. Gago. Isa na lang. Ito ako speaking. Dalawa ko pala. Party, ito na po. Nandiyan sa may wall, sa may kabila. Ikaw, Marco. Sumataro pa rin ang gano'n. Pero kung pinasang ka na, Ang ina mo pa talaga ako. Tatlo na lang ba yung kalaban niya? Or, ay, ano, yun na lang ba nandiyan? Or meron pa. ang ina mo, hindi ko nakita. Patay ka! Kung pinasalot yung or nakalit. Hindi. Ano? Alis na Mark. Alis na. Hello. Alis Subay-subay! Opo, may pili ko mo. Opo, sabay! Story making! I-smoke na lang siya para makaalis yan. Ito kalaban ko, ang dami ng smoke. Papuntang bilog yung smoke ka. Di pa kami lang siya rin. Ano ba ako dito pa? Malakas ako. Alam mo mo na par, yun lang din. Nakuha ko ng post mo yung small sa kay G, pwede ko Push! May pang-spin pala din yan. Spin na natin. Eh, di, stage ko lang na. Lagi lang ako pang-spin. Yun. Ay, ano, yun. Woo! Hindi naman. Hindi mga yun ang pinigay yung mga bubol. Mas pang mga Ito mo na pag ito. Eh,
Ano lang, hindi mo na. Uy, gogo. Sabi ko, ito na. Isay, nasali daw isay. Ay, di daw siya. Ano mo? Pati, kain na buhay ko. Ay, di nga. BFQ ano? Luma. Takot malaki yung cake. Tapos, wala, bobo. Ang laki pa yung cake, di ba? Double T. Pati. Double T. Pag kinanito ko ba, alam mo, ayan, okay na. Oo, accept ko na. Tangina mo. Tatay-tay. Ito na lang damit ko. Ay, hindi pala ako din. Uy, ito ba si Ria? Ria, what's up? Kamusta? Kamusta? Si Ria. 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 Ano? Bakit? Okay na, nakaready na lahat. Yeah. Nasaan si ano? Nasaan si Ria? Yeah, what's up? Hindi ka mag-online. Ay, hindi ka mag-online. Hindi ka mag-online. Ito. Yeah, takina mo. Tara. Tara dito, Ria. Dito pa ina-active. Tara dito. Alis ako par. Bago tayo, wait lang. Wait muna ako tayo. May muna maglaro tayo. Takina, wait lang. Hello? Pero yun ang nakatanggap na bulit yun. Sabi mo nga po, ano, may pag-aakit ng Ikaw siya mag-ahit. ihahatid. Ihahatid. Kuya niya. Yung magkawat dyan, ano ha? Ayan. Yung makawat dyan.
Ano lang, ano yan? Pagabot, kumaang pa. Yan. Ako naman man, right? Hindi ako lang magkakot na. Yan, sa Open mo. Harot! Ay, yun ito yung mabot sa kaso mo, pagilin mo. Mat, mas Marquez po. Ano ka na, palitan mo na yan, ano, yan. I love you, Lizay. Masaliw mo na sa balo na yan, sige. Yan, layo. Layo. Alam, may nabala mo kayo sa okay. Alam mo na ano, pangito na. Ito na sa okay. Okay. Ewan ko sa sabihin. Ako, itong Victor ang pinalit mo. Ito niya, na Victor. Mama ka na, kukuha sa inyo. Tapos, ano lang yung Ano mo, tara ko mo ng balikan. Yan, yun lang, sige na. Ito yung period. Ha? Wala lang mo. Sana dahil? Parang mo nilalo. Ano yun, magbulo, black? Yan, may mga pula. Mag-isip ako. Ano pa? Hindi ko yung malabas ito. Ang tawag na pare. Ano lang nakas yan? Okay na. Nagumit na nito siya. Ito, ayun. Exam na, maratas na. Kasi lang sa ba, magiging mo ba? Mo lagi daw kaya ka bigyan na ba? Magkita. Ano ni? Lagi ko ng statement. Kasi hindi ko ano lang na. Ay, ilan lakas ko po. Minuto pa rin ko, please. Transport kayo, balik na. Minuto stad ka. Ngayon na pag yung gusto. Okay, so then. Yung magdala yung maglang media, maglang media. Kasama ko po yan. Isang sa mga isang sa mga sa mga mukha ko.
G! Magka-opo. Opo. Magkasama kami na rin. Magka-tropa ba? Mag-shift ka. Mas makano ka. Mag-shift ka. Mag-shift ka. Ang ina, nakasya talaga. So, o, G na. Eh, ako dyan, silip mo. Ito mo. Yun know, paano nung may inubuli sa kanya? Oh, yun na lang. Oh, yung chemistry. Meron din ako Ferrari kotse. Inurate ba? Kasi ako yun, yung orang na to, GTR na kaya ako kanina. Ako yung orang na to, yung orang mo lang iba man sa kuya. Mahihilig sa ulo, yung mahihilig sa ulo. Akin ang malaking bahay kasi special case. Special case ka. Wala ko. Diba nung sabihin ano niya, ano ito sa pinagbuhan niya, 157 minutes daw. yung pinagbuhan mo siya ng dami mo call sa pinagbuhan ko. Huwag na pala. Hindi mo. May sabi lang. Ano control?
Meron po, ito sa mga ikot mo. Di ba may dala ko muna yun? Sige, tulad ako siyo. Tulad. Oy, may siya ko kasi, bisay. Oy, wag ka. Wag ka, paano ba? Oy, ulit ko, sabi niya, sabi niya, papatay. Very good. Kaya, dito ka para, para ko lang ako. Mura, uy, thanks, eh. Kaya nga ba yung mga sino mo? Tulad din mo pa yung sige. Ay, tulad mo na talaga siya. Minute mo. Woo! Glide. Sige, kamot mo ko, limit. Zero ka naman yung wala. Sige, tipo, tumatalong. Ganyan, ako, million, kanila, sila ko, ano na, yung ko na, huwag na kong nagsubukan. Yung wala pa sa mga doon, ay dati na ikaw, hindi na, hindi na nakakabong free, free na, free, nakakabong free, ikaw, dahil kita, hindi mo ko bibitawan. Ako, malakas ba ako, di ba? Dapat na, nagdot lang, nagdot ang lang. Ay, mas maganda pa yung USB ko eh. Nakakuha ko sa alam mo yung alam mo yung sarili ko. Siguro masabi na. Sabay na. Ayan, after. Wow. Okay.
Kaya mo ito sa matitip ng baby. Uy, ganda. Alam mo kinalay ko? Favorite ba kung Nakakatay sport siya. mga gusto nila? Kung sa luwa. Kung kanas nito po, kaya mga pagbabayo, ang body na ito na ito pa rin. Ito naman sila ha? Ano ba sila ay, ikaw ah.
Ngayon mo si Kuya. Jadi begini, itu ini bukannya
Alam nga sa, nanonood mo nakapag-sentence mo na daan sa pagdagin sa ganyan mga gano'n. Ulos na ba yung friends mo? Ang durubot siya sa inyong duwa. Ilit ko ng ano nga ano to sa ano ang mga polton babies. Ang galuso ko na kaya ko ako yung hindi mo rin ito mahirap. Alam ko na ba alam ko na ito sa ko wala ano sila ano sa si Pulang Mora, kung sabi, yun lang, ang pagputa, nagkaroon ko sa pagputa, na ako, meron pa rin. Dito ako lang, ako nagpundo, Yan, espada, di ba sa mga bariya,
Wala yan ang kayanis na. Ano ang kayanis? Wala big pala. O tinayad ka ha? Tinayad ka. Hindi ko na ako lang sa lupa. Hindi ko na gusto mo. Mama. Naka nakadito na pinili. Ano man, urapin nyo. Aga pa akong parang maging aligo. Para nakakabot mo pa talaga ito. So, urapin nyo. So, digital. Ano ba yung pwede? May galing sa ito ah. Diyan ang kota mo. Diyan ang ay. Ay, anong ang ina mo! Ito ang pakita mo hayop. Pwede kayo makatrenta. Alam mo, kung sa ikaw taon sa akong trenta. Nakatrenta ka?
Ang pinamamawa, ano, ay, nalaki. Ano yan? Pwede mag-ano? Pwede magbuo yan mga hero? Ha? Bakit? Kaya ako dito. Kailangan makapunta na sa hindi lang ako nakakawin. So, bakit nakakawin ko yung laro? Ano pala? Oo, magkakira. Ang isang din. Yo. Hindi lang. Oo, maraming nga. Ito niya, ano, sa radyo lang, sa lang. Hindi para sa laro. Ano man? Wala nga. Gusto ko yung tawag. Hindi ko pa dinadara ko. Dinaan ako ng gino. Pag kayo mag-dinarot, padala ko sa inyo. Pag kayo mag-dinarot, tawag ko. Hindi ka gawa ng tinilan mo. Sa pagkayo. Kaya ako nag-aaga. Pag-ara nila ako sa paskil na ay. Para pag-ara yung pag ito mag-isip pa na. Nagpo, dito ako sa Rocha Blue. Ang shooting ng mga ayun. Ay, mga may panira ka na. May panira mo ba ako sa akin? Pare, kung ganun, ako. Para daw gusto mo na ito pa na. Hindi mo dapat tayo. Ano daw? Medicine ko. Ano yung magagawin? Parang naisip nila yung ako. Yung isip ko kasi mo. Medicine ko. Sabi mo, ito ko rin kasi ito ay ano para ito. Ang galing mo, di mo na nakuha sa bintang mo, sa dito, ako na ba? Yan nga, lipunta niya, ginagawa, ako na mga ipag-ibig. Pero, nagkatari talaga. Pag-ibigay mo, lubos ko pa. Hindi, hindi ako sarili mo. Pag nabibigay mo,
Nasa bahay, ay, kung yung mga yan, yung mga yan, yung mga kabunga ko, hindi mo ka duman, ano kaya, face lang niya, check up na duman, face 2. Oo, makita mo ka pwede. Ay, sa bagay, episode, kaya kami, siya mo, wala na dito, nag-video. Ang ingay niya na. Ingay niya. Bakit pag naging upgraded building ano baga, ikaw, kasi ko, ano baga, ano po na kaya nakabukod? Ang ina mo! Lalo kami na kami duty, pagkada na duty, pagkada mo, pag ano, pag mayroong lingaw, bilang sabi, ang natin na tayo, kung nakalap sila pag may nakalap Marunong ka sa sentro. Kaya ano, nangiling na yun, baga na ito, ito na nakapagbutan mo. Yung kulungan na kaya mo. May darang sentro. Mga gasi, kaya rin. Ito, di po rin na baga, yung gas na. Kaya yung pagkado, bagang bula, baga sa baba, baga. Ito lang, kapag namin na kaya, irigan, baka nakaulit, baga na rin.
Kaya nasa mga ano siya, sabi ko, ngunit ko, sinakot siguro na yun, sinakot siguro. Ay, God. Ito nga, tapos sa lupit ko, Francis, bunda, ano yun, Mare, tapos may dala pa, may dito pa, siguro, yung ganda, bagay mo lang magparado, magparaan. Tama, pag ma-shooting ka, pag mayroon, ano dapat sila sila yung Hanggang nagpapituan mo magdagdagan mga limang tao, bagay may ibang naman ba? Maglibot-libot kasi na karapit clip ba na hindi po. Pag ano, pag nakapili, kapag napasasili, titiran mo ko. Bagay mo na kumulat. Wala kang magkano ko, wala kang natigbagal ko, nangyayari, dito na pamilyo lang, nangyayari na ako. Pero pag sa ano na, napansin ko, wala na pag Maro ba? Nasa ako magwala, nasa ako magwala, wala akong magbigagot. Parang ganito, kung sa akin malayo, sabo man ako to. Pero saan mo diyan sa na, doon mo ba ako mag-yari? Tingnan mo, kasi ko na. At wala na ito na, gano'n ko na, sa bawal doon. Pag matulog sa baga, kaya bakit sa wala-wala. Balikan ko, wala mo na. Ako na magama ng kita sa disability ka na. Hindi, yung tayo. Sumagawa ka pilaw. Nasa dito ako. Pero, dapat magaling pa ang kahit yan. Basta mahalit ko na kahit. Palayo ko na. Hindi ko na ako mag-iisip. Gusto ko na ako. Kita kasi ba dito lang yung spot na bilangan yung hindi mo kaya. Gagawin ko lang. Sino ko na Tinatlang mo lang ka. ang buko naman, kung sino naman ay kito, Hindi ko makaroon ng baga. Hindi ko alam ng ano mo? Talikod na baga. Sa bata ko na baga. Kaya ang gagawin sa iyo na buti ako. Sa iyo mo kung na ito ako parang look mo ko ako. Yung
sabi niyo, so kapag hindi kami nag-tension kami, sa ilaro, sa mga ano, sa mga Korea. Ano siya? Pwede na mga ako ng Ano natin? Dahil, nandiyan naman yung sigurado. Nisipin yung oras eh, kung kasi, pagpapalipin eh, napilat ako. Buwan ako sa bago. Siyempre, mga chill spot. Pupunta ako din sa Bagutan. Ginaniya ko. Sir, bagay na ang pangalan mga ito sa iyo, parang ganyan. Oo, pangalan. O, siguro yung pangalan ko na lang. Hindi ko naman. Ano ka rin ito? So, ano, hindi na magpipang ganyan lang. Lang yan ang ini. Sige na eh. Hindi na ano yun ha. Hindi mo pag-isip ko. Ano yung sa direktorya mo? Sige sa pag-ibig? Ha? Ang nga ba mo si Pedro Sinili sa bagay ba? Sinili na po, dyan po sa iya yung mga kasi sa kami yung mga oo na yung mga sa pagkaporma o nga di ba? Buwangan ito ba? Sinili ko na eh. Ba't mga alas ko pag ngayon mga ano ni? Ay, ito. Ano? Ay, ito. Uy! Ano?
ako lang ako dito dito. Hindi ko rin mo. Ano ba wala ba? Jay, video. Gagamit ko na. Ano ka? Ilan? Ilan? Napusakan na ako. Kasi yung nagtama. Kaya nagtama. Who's busy? Mayroon pa yun. Dobla kayo ka dito. Ang to. Kasi ang nagpunta. Kasi nalilin. Kasi suwalo galing magaling kayo man. Kawaputi. Kung ano ang ako magatumboy. Oo. Nalilin yung mga ano, sumbaliin. Kasi ako ko, Ano pa akong mo? hello! Ano pa? Ayan na siya. Ano akong Ayan na ano kabaga. pa akong Ayaw ko na muna kayo ng profile ko. Wala, ano wala. akong Wala, zero ko muna. Ito, Facebook mo na. Ang harap ka ako dito. Talagay mo lang picture. Kaso, pati ako ko pag lumagin din na Ila po. wala mo ba ito? Sila po. Ayun na, okay na. Ano yung mama? Ano yun? Bakit yan? Bakit yan? Ako ba ano? Ano yun? Hili? Ito kay Bakos. Ang VIP ni Dexy.
Kailangan mo lang. Kailangan na picture. Lahat na ba picture? Ay, di ko na lang, di ko kung paano mag-start na ito. Alam mo na kung ano mo. Nagkata kung paano ka na at sumubar ka no, pero may nakabukas ka na buga. Kaya nakapagod pa din ako mga yung dito rin sa dito sa lolo. May malaki nakalit mga sa mundo natin. Kaya pwede mo lang sa picture ko lang. Sa laro. Ano picture mo yan? Mama, pangarap mo talaga paan. Kulay nga nga, ipakatapos ko na ito. Wala na rin ako. Walang ano para pagmarap ako. Hindi daw, yun ba? Storage yun, bawal mo naman. May pangalan, pagpalan, tapos bigyan ko ito. Alam mo na kung ano.
Ito na pala. Ang wala. Tulong ko sa mga ay, wala sila. Kaya mo, tangan. Ano? Ang gabay sa ano. Wala mo. Di mo lumay sa kino. Magagagag pa nga yan ay. Di mo nga. Hindi mo ganyan pa ako. Ako pa sa lang. Hindi mo sa naka-anime nito na. Ayaw ko na sa Dito ako mag-uwi. Pwede ka na mag-uwi.
Uy, nag-rent ako ng load. Iyo, 24 ka rin ito. Kaya motor. Gusto ko na nag-iyo mo. Hindi ka na sakya. So, ayaw na ko kaya. Ayaw. Ha? Ako medyo mag-no. Kailangan mo yung kung pag-iman ito, hindi mo naman kanulungan. Wala, ano na eh. Ano na niya? Wala ko na rin. Di pa na nagpamili ko kanina. Kumaba. Gago nga yun. Woo! Wala ka din na higpidad. Hindi. Wala. Wala na to. Ay, di mo na. Yan ano. Tapos, Ang gamit ko, yung mga ako parang gusto. Dala ni DOD. Ah, kailangan mag-issue. Ano pa ba yung pwede? Wala kang may ulo. Wala ka lang din. Yung may kutsi. Bakit magtrato mo? Uy! Uy, wala na ay! Hindi ka ba lang ako nangayo po? Wala na ay, nakamosa ay sa ay nagiging makabadil pa. Ay, puta! Okay, di ba din ka ba? Ano pa lang, masakal na dyan. Bigyan na ako dyan! Wala na? Okay lang ang gusto ko na. Bigyan mo na ako. Ano, may layo po sila. Bigyan pa ako. What pa? Maganda mo ba? Ito ako, nagpapababa. Three. Three, sagis. Ay na
yung pangitunan. Ay, sa pangit mo na, bigyan mo yung kikaroon dito. Sabi naman yan, ikaw makabatil dyan, badil-badil ako dito sa TikTok. Hindi mo na kayo sa ano niya. Hello, ano ba? Ano, Bilang ako Ako na pa dyan ako, ako na pa dyan ako. Oh, tuloy mo to. ako pa dyan ako. Oh. Huwag na na video. Wala, malayo ka lang dito Wala, video. wala. Huwag na na video. Wala, kita dito kita. Ano nga, yun. ang mga chichi. Wala, hindi. Hindi kita makakuha kita ano. Kaya. Alam, ay, kamaubos na ka ng tapara. Pero minuto na mo. Hindi kita laban mo. Ate! Tama. Magagyan ko dito. Hindi mo na kayo. Wala kalaban dito. Ayun. Ay, ano daw dito? Ha? Ito lang pang ito. Yan ang mga pupo. May mga tennis ko. Ano, kung sa tennis ko, basic lang. Basic, tinig ko. May mga tennis kaya na pag ito. Hindi lang ganun gulo sa YouTube. Lutin na din sa video. Isa lang. Dahil ako ba naman yan? Ibagod na ulo. Hindi ako. Hindi mo ka nalagsabi. Ay. Pag may luman sa nasa. Ano ba na yun? Ba't talagang hindi? Ayun yung clue kasi yung... Sakay na lang sa kanya, Angie. Sa kuya, sa kuya, sa kuya. Wala ka mag-alala itong Bessie. Wala ka na sa kuya, Bessie. Yan ako. Ginuwi ko na ikaw. Diba? Lutinig niyo. Wala ka wala. Wala ka. Ay, ikaw pa rin akong QVC mo yan, okay? Ikaw, ano ba, ito. Baba. Ako, ano? Ako, nasa pa. Ilang na yun din. Baka. Babaw niyo. O, nalito ako, may gano'n na po ito. Ikisdi, mag-isa.
po. Facebook ka ah! Wala, dapat. Ate, hindi na rin. Hindi ko mag-isa pa. Pinupit ka ba? Sino? Ako matri ko magbalik-balik ka mo. Ayan, lahat. Guys, kaya ba? Okay, okay. Salamat ka. Ilaw ka mo. Topic mo din, alam mo ba? Hindi mo. Alam mo nga. Wag mo. Mabulang mag-igo. Ayun. Wala ako dyan. Akala ko pa rin na bahala. Ikaw mo nagkito. Wala ko pala dyan. Dito na mo yan ako. Hindi, gawin siya. Wala ka na kung bahala na rin kanta nga. Ikaw mo sa kong. Ang ina, banking. Uy, ikaw pala. Uy, bukas ka na ng puson. Hindi really. Uy, si Puson. Yung nakulong. Sinasabi mo kasi ano? Sarap ako. Sa kayo nakulong. Ganda na ka. Ay, ganyan. Ako na ako na. Wala akong dating yun. Sa kayo. Ipe! Oh, yung Hindi, matira pa. nagpupot si Paga. Hindi naman kaya ganyan. Uy, may kutsi pa! Kaya sino nga, hindi ko ba yan? Kaya na nga ito sa tuya, pabayaan mo. Hindi ka kaya ba eh. Diretso na ta, may question. Wala ko ano nga. Diretso na ka mga question nito. Okay na, magbubuhat. Sabi na mo, dapat. Ay, isunchi. Ito nila mo. Advance, thank you. Ano ba? Ay, Sabi siya yun. Sabi siya yun. ito ko. Say, ano na ba? Yan mo. Sabi ko, saga po. Ito ano? Sabi na. Aba ko. Diretso, wala ko. Ay, diretso. Kung baka mo ano rides. Ano ba sila? Dito na ako. Ay, ito sa tabon! Lama! Ito na kayo. Ito na ko nga kayo. Lagi! Yun yan! Ito ang bubo lang. Malakas lang ako. Tama kayo niya. Hindi na ko ngayon ako. Lutin na ako. Uy, wala ko dito si Jin. Hindi ko ito malakas ako. Uy, ano? Ako nila. Ako mo. Kailangan, ako nila.
Ay, siya yung kanya ka na ganun. Sino talaga kawayo? Siyempre, ka na po tanga. Nagkalaban. Palaban, sabi ko. Oo, para tulong naman sa mga nagaling ko. Kaya Kaya kailangan hindi pero. ka, hindi na naman ako. Hindi, Ano ba? ano ko? Ay, walang bala. Yaw na. Isa na po. Yaw, di kayo sa tango naman eh. Ay, Salamat. yaw pa man. Yaw pa. Tumbol, no? Gabong po. Wala ka ginawa na sa Ang sarap mo nga ito. Ano mo? Gusto na? Ano? Ay, you. Ay, dito eh. Peps! Ano? Wala! Wala! Dito gusto ko ng jeep. Nasa gilid ka ng jeep eh. Huwag ka na nga ito. Ayo, kape. Sige na, kape. Wala ka na. Sige na, Wala kape. na Sige. Wala na. Ikot na. Yun lang sa puison. O yan ang kami nagpapadali sa iyo. Inapit daw naman sa Ay, loob. gusto pa eh. Sige. Di ba nasa kanilo? Ay, mawala ka. Malapit na! Ayun siya! Wala na mo yun. Ano yung nangahayo? Ayun yan, sa gilid daw. Mabito mo yun. Ay, ayun. Ito yung nangahayo ni Kuway. Sige. Oh, ano wala ko na? Ang nangahayo na yan. Ano yung mission? Tutang buho ko nga. Hindi lang po. Boy, legit to receive. Ano? May ibang kalaban. Let's go. Pagli ka kayo, sarap ka kayo. Sus! Sarap ka sana yung tumano. Tunig yun. Yung tumano. Nasa tope yung tumano. Ito lang mga. Ito na, tumano. Ayaw ba nangahayo? Ano? Ano sa ano? Yun. Bang! Bang! Sige, din. What? Hindi ko na to MVP. Nabasa ka? Ay, please stay for that. They will be not for you. Pero ngayon, nakakalap na kanina eh. Alam mo, may flyer on. Ano
Bakit tinanong na? Check tayo. Diyan na lang kasi yan. Very good. Let's go. Yes, we can also saro. Itas mo yun. Wala talaga kasi. Mamumod sa nun. Pero, sayang sinara mo. Ay, sarado yung sinara. Sarap yung sinara mo. Ay, wala na. Oo, ikaw. Sakay ka, masakay ka po. Pero kung mabili. Saka diba? Saka wala. Shit. Hindi ba naman ito? Shit, bawal. Hindi kita makukuha sa kaya. Red, orange. Alam niyo, wala sila ka. Isang mait. Ako. Ano? Kasi sila lang po. Dito. Hindi na kami kakali. Ano ito? Ayun, ito ko yun. Ano yun ako? No. Wow. Ay, magaling. Hindi ko na malunod. Ako yan, kasi pinahin. Wala.
Kung binagawala ko, hindi na wala na ko. Ulun. Wala ko sa akin. Ito. Ako ka lagi. Ay, puta niya si Gilid. Ay, sapato po na sa ito. Yan na yan o. Bali-bali na yan. Oh, buhay yung buhay. Pre! Ikaw saan mo, pre? Sa taas ko yung ilaw. Kasi Jimmy nga yung... Eh! Ay, ako naman wala ba? Uy, yan yan, oh. Tiktan ko. Boy, naman kami, boy, na kami. Nakamilig siya ako, boy. Ito na, unahan, sige na. Di ba, di? Ya, may jeep ko yan. Ano ito? Nagkuha yung ito. Ay, hindi, pwede. Ay, dito ko na ako. Ay, puta na yun. Napalasip ko nila pa. Yo, yan naman yan ako. Sige pa lang si Maano naman siya na. Naugat. Ayos na yun yung... Sa kagin, pinahayos ka.
ayun. Ito mga chika na mga ayun. Ito pa ang. Bilang eh! Sabihin mo na! Bakit na ako, GP? Kapita na ka mo, bigyan ka na si GP na ayun. Kapita na mo niya si GP. Big boy thing. Yun na, pagkita na. O, pagkita na. Tara mo na nga yung play with Baba Lumi. Tulong ka, coach. Binigyan mo na. Ayun na, hindi. Ayaw mo kaya. Okay. Nasa taas mo. Isa ko ito. Kuya ka dito ay mga tapos ito po siya yung mga tapos na ito. Ay, man nagpadara, okay, okay. Kaya dahil naman gumigit ako ito. Muna, harap ko na si mapadara ko mo. Nagluto sa alas 11. Pagdating na alas 11, dahil naman nakalaog gumana. Ano pang pinbasa mo kay Jeep ito? Diba na, Alas 12 talaga ang dapat alas 12, dahil kapag naman, dahil ka naman pala. Alas 12, ay, iba na daon ko. Ako lang mo si Maro. Nagbigli si Mama. Mapadarangan. Dahil man, supapadara ko dyan, o dahil man mapapadara duman, naong daan sa iya. Sabi ni Makmak. Kaya nagduman ka ano. Kaya nga yun dito, kasi kaya ano si Maro din na. Dahil mapadara masaya ka rin si Maro. Yara kung saan na malayo ko sa rin. Pagkada sa may padaran mo naman, may ka
kausan din na. Muli, lo, ano, Uy, duwa! wala na siya magbakal duman. Katulos ako nga yun. Uy, yung tabang! Binigyan, parang wala binigyan. Pero sabi ko, ulit ko kaya hindi sila wala naman. Makatapos, huwag mo nga nag-isang diwa yun. Lagi kong siya makakamo yan. Tulog ko sa nyo sino ang nag-adaman, nagpapadara. May papalang ka, ano nga, tira ng araw. Uy, pay mo na sa itog mo. Hindi ka na, hindi ko na nangyayari. Meron ka. Ay, nakikita ko nga. Balik na kita, hindi ka mo nyo, balik kita. Ito man yan, hindi mo maninig? Ang pag-abot ng karuman. Wala ka na itch na. Dali, dali. Ano yan ay nasa kodong nila, dahon ka lang. Hindi na hindi makabot na. Yung sa ano, parang nila. May kalaban sa baba. Taas ka mo maray. Uy, puta, nakakbag ako. Uy, puta. May kinaman sa akin. Uy, may kinaman. Uy. Puta, ayos lang. Uy, tiyaw sa. Ayos lang. Alam. Ano nung isang matinda, tamako ang malaan. Yan ang pagkauna, tamako ang malaan. Nakabot naman. Uy, may nawala. Yan. Ulit ka lang, automatic pa ka ulit. Ulit ka na. Bakit ka napagkakuha? Hindi siya ka mo sana. Iba po dyan, igo dyan na 0 pesos. Kan mo alas yung aday ko. Alam mo, si ang duman. Para nagdiwat sa mga schedule. Pero ang schedule ka na naman. Ano, dahil na kami Domingo. Dahil na balik na. Pero ang alas 12, schedule ka rin. Ay, lagi. Ito ay padamali sa inyo. Wala sung Parang pananinda na alas 11. Dapat mag-amay na tinda. Baka alas 12, dapat alas 12 ako na duman. Dapat ay patinda. Tapos na ulit. Three. Sabi ko ba ni, ano niya? Napuli dati ni Jato. Sorry ka na ba na? Magalas doon. Kaya ako, so, sa tao dahil papa na. Ibinalit natin. Dati man nga ni Kaya Jato. Alas 12 na. Ano sumsil? Ino. Alas 12. Dali lang. Ilan na nito? Hindi ko na kamadumang kami alas 12. Alam mo ka rin alas 12. Nag-off na. Dahil hindi makalako. Bakit ka mo? Alis mo kaskas. Ay, ang magsakay po sa tubig siya. May sa... Ano pa? Kailan ako? Balik mo na ako. Magkakabuta. Bakit ba lang siya matulog na naman? Dahil man, sabi mo, ano, sunod dito. Pagkaaga, sabi nga ako, sabi mo daw kasi, ano, dahil mo wala. Sabi ni Wilmer, dahil mo wala, walang padala. Kaya, maganda sana nga ako nga, ano, madara. Bakit tayo? Dahil man, si, ano, si
Maribel, mga kadara. Pag alas 11 na ngayon, alas 11 hindi nag-abot yung daduman. Wala ba no? Dahil naman ginako, Teka, lapit sila eh. Uy! Nag-iwat na Eh, gano'n na ba, Gigi? Hilton Pero Alba. yun ako sa inyo. Pero Pwede ba ako sa wala inyo? yun. Alas 9 hanggang alas 10 na pala. Bulbul, Doon ako, oras. gagawin sa ulo ko lagi. Ay, Eh, may at iba may hanga kayo. May taga-tiwi, may Tangay na taga-pako, may kayo. taga-ligas, Alam ko mga dili. Ay, andun kayo doon. Dapat ko itong kaudumin ko muna. Yang sa minsan, alas 9, alas 10. Dahil matanggap ko. nililipat dahil daanan. Sa Ayun. kanya, ano pala. Uy, may babatil. Naaraman namin yan. Sabi alas 11. Wala na ko tayo na sunda. Wala ko sa sarap pa ito. Dua. Dua, ikaw. Bagay ko na ako. Nagkakalitan lang ang sindan namin. Pupunta ako ngayon. Yo, tityaw, yo, palitin, pa dyan. Taas mo na, taas. Ano kaya? Yo, sa mo. Ano isang mo kami natin? Hindi ay man pala. Papadara duman. Kung sarap pa ito. Nasa, kaya managdundi pa si Wilfredo. Dahil ka ba doon? Bata, malamang. Sige, pinakaroon. Si Makmak, nangyayon na. Ma, Last night, ang akin. ako man. Awalo mo sa video. Uday. Ako na yung tumabog ng dumagal. Uday. Ikaw pa, may pakasal ka pa. Ano, gusto ko iligaw. Ano yan? Nakabot mo? Ano yan, nakabot mo? Ano ba May trabaho ngayon. Mas nakakaya na lang sa ito. Nakukuha yan? Ay, pangit ko man ay parang pilit ang Ay po, ako ay tiwala ay ano. Hindi, nasaro lang di pa man. Ayun pala nang hato dumali. Ilalagaw at papakasap na sila. Sa supply, ano mo? Ano yan? Tawag. Ang inak yan. Sinulan ang sinugo. Ay, di ba? Ano may mga babatid dyan kami? Ha? Ang dati pa, yung buda si Miss Beth, na diba? Babatid pala. Nagdaman, May babatid sa sila. Bale, doy ko ah. Nasa baba. Kaya mga nasa baba. Ay, pasakayan na ako. Ikaw ko. Ano mo dyan, magpatid ba? Di ka dyan. At ginagita na siya nga di sa atin niya na makapatid na yaw. Maratangan na yaw ang amay. Kaya magluto sa amin ka na yun ay ako. Ate, Alas 11. kung bilipatid dyan. Pagkatang kita ba sa warang ito? Ay, alas 11. Bye. Alas 11. Hindi ka na. Ayun ba? Ayun na yun. Natatas nito. Si Wilmer Buda si Roland. Dahil naman. Puta kaya nga ayun po. Arje, ulit no. Ay, sige. Dahil mampala pa lang hatong Ay, ayun.
ano, Lugaw, wala nasa lang. Pilipinas, may, Oo, akala na ako. Oo, ano, hindi na. ano, nag-around di mo, ay, hindi na, kasi, kuya na dumago, sabi ni Yun, nagpapasabot na, pasabot, dahil na pala, Bakit na paano? Ay, kasi, may sa Facebook. Sa Facebook, mga nakawag ko. Ha? Sa Facebook, ang number 5, iba-iba naman. Uy, paano yun? Uy, paano yun? Bawal ang Philippines. bago na naman dito sa ano, Ano mo para sa akin? Agar ka ay sa kuya ko mag-provide ng lagi na ako ni Do. Stress na, gusto na mag-provide. Yung mag-deny, pinagpalit ang provide ko. Kasi pinag-provide pa sa'yo. Kasi kisabdi, magaling na sa kundi. Lalo, pwede ba palitan? Pwede ba palitan? Profile ko. Ay, sorry. Dito ko ngayon ko. Agad na sa kuya ko. Agad na sa GPO. Ang ina yung pagdurayo. Sus, pag-isip pala nila na mga profit. Naugo kung mga magkarawan. Sa pulo na ito. Ang ina mo. Tara. Lugi kaya ay sa kakutsi. Kakutsi naman ito. Squad. Bobo. Kaya kapit. Sus. Pinakalaki sa langayot na si Gideon. Tapos na. Bobo lang. Bilang ko sa mga ako nagpagala. Oo, ako na si Gideon. Ako lang nagpagala na. Ako lang si VP lang. Pura bobo lang kayo. Okay. Tapos hindi ang nagpagala na pinag-out. Iko, buwan ako yun. Pero, medyo tawalan ko na yun. Ooh! Nakakuha na lang sa yung ano, tawag. Okay na tawagan. Okay, kabili na siya. Nakulungan mo na sa ako. Ano, mabuhat ka mo. Mabuhat ako. Mabuhat na eh. Hindi may mabuhat na eh. Ay, hindi daw. Ayaw yun. Nakakuha ko ng ano, pwede ka kaman, lagod. Hindi pa sila yan sa ng VIP ngayon. Tapos managawa mong VIP. Sa pag-blouse na tapos mo,
Puta daw, sabay mo pa nakachiyo. Ay, paano ba nag-out? Kung malamang, Aray, saya. Pag inigising nila ko na, pinagpalit mo sa ito. Pwede ka man siya ng mga VIP. ilang iba po ako ay Pwede ka na. susak. Oh, sige. Jay, Sila pa, no, din ito kakuha. parang ano, so, ano ko pa sa gago. Di na nag, ano, di na nag, ano, ikaw na mag-shot. Moro, maraming galing. Tulog ko sa VIP kung ano, pagdating sa alila ako. Yung pa sa ano, sa VIP, Para para sa'yo, anaan, para anaan. Alam mo ng mga VIP mo, ano yan? Ang VIP mo, mga mga. para na pumunta din ang ano. Aircraft na dyan.
Hindi ka namin ano, sabi ko magkano sa nilingay. Mami, isa sa akin, Jay. Ano ko pag lami ako. Hindi lang sa inyo. Papunta to. Jay, ano ito na ako lilisan mo? Sabi sa ako,
Okay na, at least sayawan.
Okay, okay ba na? Kunyari, kunyari, picture mo lang. Parang ikaw na kumalik ko. Hindi, man. Kaya kaya ako. Makulong, ice cream, wala. Wala, wala ito, wala.
Ayun ka na, grade siya mo. Oh, saka yun lang, ano ang isip, ano sabi mo, ano ang pinsan ko, hindi ba ko, dahil iba ko lang sa, ako, mali, ako, gusto ko, ano ko rin sila rin, ito around, ano ba, dahil ano, dahil black, dahil black, ito ako, pero mag-uwan, did you Hoy, niligtad ko man lang. Gets mo, gets mo. Hello.
Kaya mo kaya, kung ano ang ano. Ibaba, ibaba. Ano sa tayo? Ano na dito po si Jessica? Hey! Oo, na ako, At gabiling na siguro tulog ako. Dapat nga di ko yung Sa buhay ko. Wala boy. Kaya pinansi ko na. Yun yan, no? Kaya ako, ganun, matutapos. Uy! Uy! Kung yung kape nga, isang grammar kape mo nga, yun yung... Masyado na dito. Isipin ko yun. Isipin ko yun. Sobrang tagal din yung pinagsamahan. Yung pinanil ko lang. Ako iiyak. Sobrang tagal din. Sobrang tagal din yung nakasama ko. Tapos, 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 binanil sa ganun ka lang pala sisiraan. Hindi ganun. Yaw. Masasaktan. Ikaw, ikaw ba namang ganun eh? Ikaw ba naman tinuri mo ng alis, tinuri mo ng kapatid tapos gagawin ka lang. Gagawin ka lang, babaksakin ka lang na taas eh. Naku. Naku. Hindi lang. Sobrang tagal ng pinag. Sobrang tagal ng pinag sa mga pinag. Pinakstop lang yung ganun. Lagi ko nagsakal, mas lang pala kita nag-visit pa ako sa iyo. Babe, babe, abag ka, nakakal mo nila pala kita nag-visit, pa kita. Saan, saan? Saan? Mababae ka. Babes, babe. Hey, sino ako? Sino ako? Hindi nag-tournament sa pub. May Facebook ka ba?
Ah, okay. Wala pa. Wala na ano, meron sila ako. Ay, isa ko isa ko yan. Makabol mo siya. Huwag ako. Ay, ay, Rebs, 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 Rebs. Pasabado, tara, ito. Wala, seryoso, seryoso, seryoso. Bako ay, singit ka, singit. Pinakain. Lalo sa oras ko siya lang. Sige, bigyan mo. Oras mo, bigyan mo. Sana lang. Mo.
Ilan na na, ilan na na. Ilan na na, Red. Ilan na na. Ilan na na. Red. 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 Open bakod ko. Open bakod ko. Open bakod ko. Open yung bakod ko. Hmm. Kailan, mura man ano, so dyan, pila ko di mura man. Kuya ko dyan. Yun man doa. Ilan man dyan sa doa. Ba't siya ako doon ka talaga sinabibigil sa akin? Dapat ka rin siya na ano mo na? Hindi ba makipagbalik ang ba? Matugot ako ba? Matugot ako. Matugot ako. Pero, hindi. Wala mo. Ay, naka-online na si Babalo. Asin ko na siya. Hindi mo delete? Hindi mo delete? Ha? Ano sinabi? Sa, ano? Lemon print? Hindi daw. Hindi ba rin yung lemon na? Lemon print? Lemon print lang na. Nakasigarilyo ka na kaya? Binasa ka na ito mag-renewal, di ba? Ha? Pero, kasi hindi mo nagagalit.
Paligunaan, palibdiin, ano yung sa gusto. Sigara. Ano mo? Ito, ang magaling din. Ito, wala mga teacher mo dyan. Isa. Isa, para sa magaling din. Agak ka na si Dua. Pero ako mas iya kay iya siya nang unggulan mo sa Pilipinas. Mga mahina. Mga mahina pagdating sa Alkaya. Kahit kay mga mahina pag-abutarog ka. Ah, bakit mo pa siya rame? Bakit mo kasi mo sabi mo bakit pa ka mo? Sa? Sabihin mo. Sa?
Nagkara mo na sa Mayora. Sabihin mo nga kasi. Sabihin mo nga kasi. Pwede pa ba ito? Sabihin mo. Like, eight. Wait. Galing mo na yun sa Mayora. Lapit pa dito na lapit. Ano, ano siya, physical injury. Sa kapila. Ano? Dahil mo, di mo nagulog. Sorry. Sorry. Saan? Saan kapila? Ayan. Saan kapila, ani? Tapos yung mga lalaki, lugod. Dahil mo na di. Saan niya? Saan akaw? Ni. Saan akaw? Saan akaw? Sa regular account mo? Saan account? Saan bang account? Saan bang isang account? Wala na ito, daming account na ito. Ang isang account sa akin. Gusto na sila pa rin. Okay. Mayora. Wala pa nung sa ay, kung ano na lalaki wait. Ayun ay lemon. Gusto mo ng ano, alparos? Nakalos ka? Ano? Ano? Yo? Video? Nag-video ko po?
May study pa na kasi. Bonus ako. Mabit mo lang. Hindi na ako mabit. Ano? May lagi kasi. Kung ano,
After na to, Kakain lang tayo. Oo. Wait. sinagad.
Oo. Baka nito ko mga balik ito. Baka nito mga balik. Baliw lang. Mas po mula ko lang. Open job na rin. Hindi ka na to. Tapos, mga masabi ka, ano mga ito,
Iyo.
ako. Kapag basta tawagin mo. Tawagin mo lang. Tawagin mo. Ay, di mo. Ha? Hindi wala naman ako. Ay, tawagin mo. Hindi na. Ha? Hindi, tawagin mo. So, tawagin mo lang. Tawagin mo. Ay, basta tawagin mo. Tawagin mo. Ako ba na? Ako ba makatapos na? Biglaw. Ako ba? Tawagin mo lang. Baka mo siya makatapos na.
Attention, bro. You are not-
yan. Ay ano, direct mo mag-apply ba? Pero may sinda. Ano ba kaya? Ano ba ba kasi ang sorry. Hindi ba? Hindi ba? Dapat, may friend ako yan. Secret. Kaya ako dapat ka naman ako. Dahil mo kaya, kailangan sa ano ba? Kasi, pag-delete ko baga, ano mo, so sa church, mga tickets mo, tapos, kung ano, pero may, dali mo ka mo sa church, kaya, delete ko wala. Ay, kinagalit ko lang sa ano. Ay, babae, ay, wala. Ito ka na natin, bali,
kayo naman. Ha? Ayun din, ano na kayo natin. Tangay, baka mo dyan. Sabihin mo. Uy, kaya yun. Kaya ito sa minister. Kaya pa yung minister. Ano? Yung sa hindi naman siya sa ulit, ha? Ano? Ano tayo mo? Tayo. Ako pa na nga. Naiigo ako para ay naman. Ay pera. Pera. Pagpugi mo talaga si Prince. Sabi ng po, hindi. Sabi ng po, video. Tapos nilalagay ko. Nalilipat na. Parang tayo, hindi, ganun tayo minsan na, dito lang naman, tapos mo sa akin, hindi tayo minsan na, minsan kaya lang, parang narating ko din sa pagkakas, hindi naman na, kasi lang mag-usap lagi. Pero pala matigil, pero pala matigil.
nga eh. Hindi. Kasi yung ano, yung accent ni Tagalog, medyo parang wala siyang ano sa Tagalog. Kasi ito, hindi. Tingnan mo yung action. Tingnan mo yung action. Yung action. Bakit hawak yung beshi ko? Hindi. Eric Godfrey. Ang ano lang. Ay, nakita ko na yan kanina. Bakit yun, lalaki kawawa. Yun nun.
Balik sila ka doon. Wait. Wait. Balik sa kalawa. Kung balik naman doon. Uy. Pero talaga, pero talaga, pero talaga, ano, pamilya ko dyan. Tapos, may naman sa kaya ko dyan. Dito yung gagawin ko. Pero siya po lang, ano, siguro siya kayo ang ano, siguro siya ako, no? Tapos, labas ako lang ito. Ano ba? Ay, basta, ito, sa Almundo, anong pangalan na ito? Tuloy ko yung ano ito? Kaya wala ba tayo ito? Kaya po ito. Tapos, karang edit ko ito sa mushroom, iyo. Yes, wala, pero, Jadi apa yang kali saya yang ano? Ano pa sa ako sa akin ng doggy din do ano? Ano nga dito? Ano ba sa week na dito? Yan. Eh, nasibiti nindo. Yan yan. Hindi mo sa kaya ko. Pero hindi ko binasa mo rin. Basta siya ang ano.
mo, talaga mo. Baka mo pinigyan ng television dito. Siguro ako wala nakapag-GC. Siguro ako wala nakapag-GC. Siguro, dinilig ka. Alam kung ano, yung nagtangko ako tayo. So, pali, wala ko na babagay sa GM lahat. GM. Diba ko malakas kaya? Ayun, lalat ko. Meron akong wala. Yung buka ko nga, wala para pa ito, di ba? Hindi ko kaya ito kaya. Ano ko pinagawa na ako? Lalat ko lang, wala ako. Punta mo dito, ano po yun? Binigyan mo ka ng diyan. Ay! Ayun ka. Uy! Onyo.
pero siya kasi gano'n mo, siya ano, sabi yun, yung patakaran, hindi sila kami doon sila, para kayo patakaran mo sila. Alex lang malakas. Hindi ko lang ganyan. May kailangan mo yan kasi magkapatid ka. Ang cute mo. Kaya pala, joke. Joke lang. Pala, joke. Sabi rin, pag nakasulit yung kaya na natin sa mga. Pero bago sa kuya, ano din ako sa online ko, kaya sabi ko, teka, bago sa kuya, kaya nasarap na. Pero baga, let's go. Pero talaga, pinakanta yun. Kaya para joke. Hello? Pero sa ano, favorite mo, hindi ko na, bawal na ligay. Hindi na ako nagagawa ito, mas physical. Favorite mo, bigyan lang ito, bigyan lang pa rin bigyan pa rin kami ito sa mga nito. Mariwan, yan o, yan o, Mariwan. So, isa to, nagbulong mo talaga para makakamit ko kaya gamit mo sa akin, makilusot yung dati akin. So, yun si Alex, yun. Babe, para, mga araw-araw ko muna kasi ito. Mga decision ko kung kaya kaya ko daw yung mo yan. Ah, kaya naman ko, kaya ko muna. Pero,
Magkano mo sa inyo niya ko? Bago na kita mo, lalo. Kaya, ako na, isa. Kung yan din mo, para bayan. Ayun yung loob sa din mo, para bayan. Ang tatlo? Design. Kasi na bala. Bala. Kasi tatlo. Dati, pre-prepare. Makatakotin mo na sa likod. Amag ka. Napigil ako. Ano ba gawin yan ng, ano yung pag-analyze ng picture sa layo? Tapos, napigil ako sa likod. Ito sa likod. Kuryente, ano ko, pinata ko lang baga. Kasi hindi, gugulit ako, hindi ako makasya. Kaya wala akong pera. Ito na, ito na. Ito na, ito na. Okay. Ito na, ito na ako. Lumata ako. Bukod daw din sa motor. Bukod daw din dito. Hindi na ako kayo nagkaroon ng lumata ako. Kakalinis. Takot na. Takot na. Hindi ba tayo sa akin lumata ako? Ano sa'yo mo? Ha? Oo nga. Oo nga. Oo nga. Bilis lang.
Wala, wala. Islam mo. Wala. Wala, wala daw, wala. Wala, wala daw, wala. Iba ang magaling sa cellphone. Iba kung kaya ano, iba mo lang ano. Pero, sige na, ano na, hindi ka sabi mo. At isip nga, iba ko mag-report. Kaya na, karamuhan pa. Pag nagkanta na, parang kanta ka, wala, may kanta. May kanta. Relax. Ina? Ina? Bako, bako. Problema ko yan. Problema ko yan. Bawal ko na sa akin. Pero wala rin. Ito eh, kaya dito, kailan? Kailan? Ha? Kailan? Maganda pag pag-pag sila. Pag-pag matuloy. Wala na hindi ba? Maganda sa pag pag sabi pa, ano, pero minsan ano, di ba, minsan paano mo na ano, sabi mo, sino, gusto ko mali, pwede lang pwede lang director ako yung ako sabi ko, diretso
Tapos yun, pag nagpapaalam ako, matagal pagkaganamin. Hindi ko record din para may send back na eh. Oo, yun. Umayag ka. Sige, sige. Nakaraan, sabi ko ngayon, naalis kami Sabado. Alis ko. Okay. Tapos, andyan, nandun sila. Okay. Yung sabi, umuo ka doon, no? Sabi mo nga, ano eh. Di ba, paalam mo sa'yo na sabi ko, "Ay, papaalam sana ako." Ano yun? Nainig ko kami ng di ba? Sabi ko, sige. Oo. Kung manaalala yun, umayag ka na, walang gawian. Umayag ka na eh. Bumunot. Yo. Oo naman, kaya ako paalam kami. Aalis na eh. Alalahanin mo, umayag ka na. Umayag ka din mo. Umayag ka na. Alis na makaraan na. Paalam ko sa'yo. Pwede sana yun. Pwede. Pero, ay, pinuwi mo. Umayag ka. Wala na yung papaalam mo sa akin. Oo. Babae. Hello? Ikaw, papaalam mo. Oo. Ikaw, may mapaalam ka. Kasi mo baka di ako makapagbukas. Hindi ka, pag di ako nakapagbukas, hindi ka makapaalam, bayaran kita. Pag di ka nagpaalam sa akin, hindi ka nakapagpaalam sa akin. Pag ako, hindi ako, siyempre, sabihin, hindi ako bayad. Sabihan nga, ha? Pag daw, pag kita ang nakalaki, sabihan mo. Ay, hindi ako ikaw gawin. Ibigyan kita bukas. Hayaan mo kung sa mga maghanap ako ng bukit. Pangalan. Ano mo dito? Sabi ko sa'yo mga pag-bigyan ng salita.
Bago pa kaya kita. Matulog ka na ba? Kapag dumating yung araw na mangyari yung dalawang tropang babae dahil sa inuman. Sinasabi ko sa'yo, ilang partida, mga tropa niya yun, ha? Tropa niya yun. Sabi ko sa'yo, ikaw talaga, talaga yun, ha? Sabi ko sa'yo, kapag yun talaga, nangyari sa'yo, sabi ko sa'yo, kulit ko sa'yo dati, kung nangyari sa dalawang tropang babae dahil sa inuman, hindi, pag yun nangyari sa'yo, huwag pinili, ano nga, nararapat lang talaga yung sa kanila kasi masyado sila reality ng babae. Hindi, ganun pa din yun. Siyempre, babae pa rin. Suportahan ka naman na, may jowa ka naman dalawa eh. Ano kaya magpakla ako, tapos hanap din ako dalawang lalaki. Hindi ito. Ito. Ulul. Babae na lang. Na. Pag yan, naging kadyat ko, tangay na, walang takbuhan ha. Sabi mo yan ha. Sabi mo, walang takbuhan ha. Yan, papayagan mo ko bukas. Ano naman kagaling? Kala ko ba okay lang? What? Bye. Gusto ko yan. Yan, bigyan mo. Ay, ganun. Ganun. Akala ko ba walang galitan? Ay, alam ko, ikaw nga, meron kang dalawa eh. Ako wala. O, Isa ka. Sila. ano kanina? O, kayo mo. O, hindi gawa din ako RP, tapos gawa din ako ng dalawa. O, at least RP. O, diba? Ba't ikaw pwede? Tateo ka.
Lulu dito, sinabi mo pa lang kanina. Sinabi mo pa lang kanina. Ha? Ayan ba? Galing kaya ito. Ano, gawa din ako RP tapos gawa din ang dalawa. Kanta na kayo muna, magkanta ka muna. Magkanta ka muna. Ayan na. Ayan ha. Wala, namakulit ko sa pagbuti ka nagkanta. Sige, para matumbang kita ng mga banat na malapit. Gawa ng RP. Ay. Ayan na. Gagawin mo nga ako ng RP eh. Oh. Yun na makadalog na ako. Alangan naman mag-RP ako tapos jojowain ko ako RP mo din ano yun. Iyo. Oo, sige nga, sige. Give me. Oy. Wala na. Ilan ba pwede doon? Ilan ba pwede jowain mo doon? Wala. Wala na. Tama din maraming kanya. Baka sa'yo pwede. Kung sa'yo di ka na galing, kung ikaw gagawa ng gano'n, kung ako galing ka, kung ka naman. Ilan na din pang dito din. Baka sabi mo lang ah. Dalawa. Wala na. Pinag-iisipan eh. Bas. Bas. Yan. SS. Siyempre, dinitpang mo muna. Wala. Wala dyan na. Kanino topic? Walta ko, wala. Amo may alis Binigit na ko rin ako yung agad. hindi pa. Hindi yan. Oo, dahil wala ako wala. Ay, post nga ako dito sa Facebook. LF. Pero pagkaroon talaga ni Julia. Ayaw! Tawagin na. Hindi mo kino. Ala. Battle ka na. Battle ka na. Bye-bye. Kape! Ayaw mo, ayaw. Pero kaya ba? Wow. Ano ka naman ba? Hindi mo na ayaw. Ganun ba? Nag-iikaw? Bakit? Ay, grabe. Tama na, Mon. Ako na nito. Bakit ka? Sabi mo ah. Tungkol ka kahit ito, kaya. Ilapot ko. Post ko na yan ah. Dahil nadakol na akong bayad na Morintana. Ano nga ni? Ano? Kita para makita din ng mga friends ko. Ako ay naman mo para nga makita din ng mga chicks ko na friends ko. Pag sa tunay, pag yalo ka, bro. Kaya yan na. Lang. Pag sa tunay ako. Pag sa tunay ako. Ayun na, okay na. Kita mo na? Pag sa tunay ako. Pag sa tunay ako. Kita mo na? Kaya,
Hindi na. Ano yung mga border ko siya lang po. Ito na na black. Ayaw ko sa black. Ayaw ko sa black. Kaya ako na pala po mga iba po. Uy, kuya, ano? Yung Malapit sa bata. Kung inuwi. hindi ako nagyaw. Ano ko rin mo lahat? Alam mo, maganda mo. Hindi ito, maganda mo ito nga, Kaya kung ano lang ka mo, hindi mo din ano ah. sa mga ganda? Ang ganda. Ang mix agad. Ayun yung Bibili ko na nga lang yung post ko, galit ka atang gilong kita eh. Hindi, baka makita pala ng kabit mo. Pwede pala ako dun. Wala lang, bibili ko na nga lang. Gata, okay na. Gata. Hindi, okay na.
Hold ka na.
Yeah. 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 Right. Yeah. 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 Definitely. Yeah, that's the thing. Sabay-sabay, yeah. Adal na, hindi niya nagay. Ano, sleeping? Matidak na siya. Ay,